Gagawa tayo ng Tikoy Ice Cream or Mochi Ice Cream. Para sa written recipe, please check description box. Ito ang ating mga sangkap. Meron tayong glutinous rice flour, white sugar, water, salt, and vanilla essence. Para naman sa ice cream na palaman natin, pumili ako ng chocolate, keso, ube, and gumawa ako ng strawberry na ice cream. And yes, pwedeng gumamit ng kahit anong flavor ng ice cream. Ang una nating gagawin is scoop out natin ang ice cream. Tapos ilagay natin sa tray or plato na may parchment paper para hindi ka mahirapan sa pagtanggal kapag frozen na. Yung ice cream scooper naman ilagay mo sa hot water para easy lang yung pag-scoop natin ng ice cream. Mag-scoop tayo ng ice cream, wag naman masyadong malaki. Siguro mga 2 tablespoon per scoop. Mas maganda yung isang klase ng ice cream scooper, yung parang half na round. Mas nagagandahan ako sa shape kapag yun ang gamit mo at mas madali siyang matanggal. And oo nga pala, sa pag-scoop, dapat mabilis ka dahil madaling matunaw yung ating ice cream. So ayan, so ilagay natin sa ibabaw ng ating parchment paper. And sa ayaw bumili ng ice cream, ay pwede ka naman na gumawa na lang ng sarili mong flavor. Kung ikaw kasi ang gagawa ng sarili mong ice cream, masusunod yung gusto mong flavor. Halimbawa, sa 2 cups na all-purpose cream at 1 cup na condensed milk, pwede mong i-divide yun tapos lagyan mo ng iba't ibang flavor na gusto mo. Pwedeng flavor ay Oreo, matcha green tea, mango, KitKat, or Toblerone, melon, or mga extraordinaryong mga flavor, yung mga hindi laging available sa market. Eto na muna yung na-scoop natin dahil nagsisimula na siyang lumambot. Dagdagan ko na lang mamaya. I-freeze na muna natin for 1 hour or until ready to use. Para naman sa tikoy or mochi, i-combine natin ang glutinous rice flour, white sugar, water, salt, and vanilla essence. Kung masyadong thick ang mixture ay pwedeng magdagdag ng water. Ang ibig sabihin kasi nun, madaling mag-absorb ang rice flour ng tubig. Haluin lang natin ng mabuti. Ngayon naman, ililipat natin ang mixture sa cake pan. Pwedeng gumamit ng kahit anong container basta heatproof. I-scrape natin ng mabuti ang bowl para hindi naman sayang. Ilagay natin ang cake pan sa ating steam basket para madaling maisalang kapag kumukulo na yung ating tubig. Maglagay tayo ng malinis na kitchen towel sa ibabaw or any cloth na malinis. Takpan natin. Nagbabalot tayo ng cloth or towel sa ating takip para hindi matuluan ng tubig ang ating tikoy na galing sa steam. Kapag kumukulo na ang tubig, isalang na natin at lutuin natin for 30 minutes over medium-low heat. After 30 minutes, luto na ang ating tikoy. Hanguin natin ito at palamigin natin. At habang pinapalamig natin ang tikoy, magtusta tayo ng extra na glutinous rice flour. Ito kasi ang pangbudbud natin sa ating tikoy para hindi dumikit sa ating mga kamay habang binabalot natin ang ice cream. Tustahin lang ito over low heat. Malalaman mo na okay na kasi yung amoy niya, amoy tostado na. Magbudbud tayo ng tostadong harina sa countertop or sa malinis na table at ilipat natin ang tikoy dito. Ito po talaga ay malagkit, kaya lagyan mo ng konting water ang spatula or sandok na ginagamit mo. Mag-dust tayo ng maraming toasted na harina at maglagay ng maliit na piraso ng tikoy. I-flatten natin ito until maging wide circle. Huwag masyadong manipis para hindi ito madaling mapunit. Lagyan mo din ng toasted harina ang tikoy at ang iyong mga kamay. Ito po talaga ay super malagkit. Ang tikoy na pinorma ay dapat fit sa ice cream. Dapat hindi mas malaki ang wrapper sa ice cream or hindi dapat na mas malaki yung ice cream sa wrapper. Dapat talaga sakto lang. Ipagpag natin ang toasted harina sa ating tikoy para pagbalot natin ng ice cream mamaya, ma-sealed natin. Maglagay na tayo ng ice cream sa ibabaw. Dapat yung maumbok na side ng ice cream ay upside down. I-wrap na natin at i-seal ito. I-pinch mo lang para ma-seal. Kung sobra talaga ang wrapper, i-cut mo lang ang excess. Kung napapansin nyo sa akin yung iba hindi ko na na-cut. Kaya yung bottom ay medyo makapal.
At para nakahag yung ating tikoy sa ice cream, balutin natin ng cling wrap. Kasi kung hindi mo siya binalot, baka maging lawlaw yung ating tikoy or baka yung shape niya hindi mag-hold, maging flat, lalo na kapag malambot ang ice cream. Pihitin natin yung bottom pero ingat lang na hindi mapunit yung ating tikoy. And then, continue lang sa pag-wrap sa natitirang mga ice cream. Ito ang ating tikoy ube ice cream. Ito naman ang tikoy chocolate ice cream. So, ayan, kung napapansin nyo, obvious na sobra ang ating wrapper or yung tikoy. So, i-cut lang natin yan. Ito naman ang two-tone na tikoy ice cream. Merong ube and queso ice cream. Tapos, i-freeze lang natin for 5 hours or overnight. Don't worry, hindi magiging frozen ang tikoy. Pero kung titigas man ang tikoy, ito'y madali lang lumambot. Ayan, eto na siya. Kinabukasan ko na siyang kinain. I-slice natin para makita yung itsura. So, ayan, eto na ang ating tikoy ice cream. Pero bago tayo mag-taste test, sa hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell and please click all para ma-notify kayo sa lahat ng uploads. So, ayan, titikman na natin. Tikman natin yung ating strawberry na mochi. Sarap. Ang sarap ng strawberry ice cream natin. Oh my God. Alam mo yung namimiss ko talaga yung mochi kaya gumawa tayo. Ang sarap. Tapos yung ating tikoy, napakalambot. Ang sarap niya. Gustong-gusto ko siya. Problema ko lang ngayon is ang dali niyang mag-melt dahil siguro sa lights natin. At kanina pa ako picture ng picture. Sarap. Alam mo yung frozen pa, yung ating ice cream. Pero ang lambot ng ating tikoy. Ito yung maganda sa tikoy kasi kahit inilagay mo siya sa freezer, madali siyang lumambot. Again, pwede namang hindi bumili ng ice cream. Pwede kayong gumawa ng sarili nyong ice cream. Kasi pag gumawa kayo, syempre, alam mo yung kung ano yung gusto mong klase ng ice cream na ilagay mo dito sa ating tikoy or sa ating mochi ay makaka-create ka ng sarili mo na feeling na ice cream. Pwede matcha or ano ba. Kung gusto nyo simple lang na ayaw yung bumili, vanilla, ganun. Ang dami nating recipe sa channel natin na pwede nyong gawin. Milo, Oreo, diba? Oh my God. Talagang na-satisfy yung craving ko sa mochi ice cream. Ayan, yung ating chocolate talaga. Just me. Tingnan nyo naman yan. Bilis talaga niyang mag-melt. Sarap yung chocolate natin na ice cream. Bagay. Ito yung ating strawberry. Meron pa tayong strawberry. Kagatin ko ha. Lovely. Ang sarap lang ng strawberry natin. Ano lang yan ha? Basic lang yung ginawa natin talaga na ice cream. All-purpose cream, condensed milk, and then strawberry na flavor, and then red na food color. Ang sarap niya. Wala nang evap ha, para hindi madaling mag-melt yung ating ice cream. Kaya hindi ako naglagay ng evap. Masarap naman. Got that. Sarap to. So, ayan. Sana nagustuhan nyo ang ating recipe.
Talagang like na like ko yung ating Tikoy Ice Cream. So, ayan. Ciao! At eto ang mga prices ng ating mga sangkap. Ang nagawa natin ay 20 pieces. Depende yan kung anong size ang gagawin. Ang cost per yield ay 8 pesos and 93 cents. Pwede mo ibenta ng 15 pesos ang isang piraso. Again, ang selling price ay magdidepende kung magkano ang presyo ng sangkap sa inyo. At bago ako magpaalam, meron tayong another dose of inspiration. Eto ang mga cakes ni Miss Liza. At meron din siyang red velvet de leche. Eto naman ang yema spread ng Beloy Food Products. Meron silang lumpia. Meron silang mga cakes. Inutak. Puto pao. Leche flan. At mga ice cream. Eto naman ang mango ground float ni Miss Pichera. At meron din siyang mga cakes. Again, I want to say thank you sa lahat na nagpapadala ng mga photos. Talaga pong nakaka-inspired kayo. Napakasipag ninyo. Talagang gumagawa kayo ng paraan para mag-survive. Negosyo man ito or hobby lang, believe pa rin ako sa inyo. Dahil kahit kulang kayo sa gamit, ay ginagawa nyo talaga ng paraan para makagawa kayo ng mga ganito. Sa mga lumalabas ng bahay para bumili ng mga ingredients or lumalabas para mag-deliver ng products, always stay safe dahil ang ating kalusugan ay ang ating puhunan. Again, salamat sa suporta at sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell and please click all para ma-notify kayo sa lahat ng uploads. And please don't forget to like our Facebook page and follow us on Instagram. Thank you!